First 300 kilometers ang unang engines. Babalik ko dito. Yes, sir. Tapos, pagkatapos naman ng dalawa, every 2,000 kilometers ang nakikipagkita ng bawat. Ito na po si Dig R150. Bagong scooter from Kimco. Dito tayo sa Kimco, Dagupan. Yan. Brand new. Bye-bye. Bye-bye, Dink. Sige, idol. Bye-bye. And mga idols, meron din tayo nakitang 2004 Kimco Dink 150 dito, no? Pinaservicean to dito sa kanilang store. At kita naman yung upuan niya, talagang komportable. Meron siyang gulay board at of course yung kanyang formaan talagang quality din. And after 20 years mga idol, nasilayan ulit natin ang pinakabagong model Dink R150. Ang kanyang SRP 152,900. Introductory price, meron tayong 3,000 discount, 149,900 in cash. Installment, down payment natin 22,485 at 36 months 6,685. Ngayon mga idol, kung gusto nyo mag-apply niyan, you can check out in my FB page, Boy Salabaria. Tutulungan ko kayo. Meron din sa Metro Manila area, no? Kaya PM nyo lang ako mga idols at para makuha nyo na itong napaka-formang Kimco Dink R150. Napakadaming features ito, loaded, ano? Kaya talagang magugustuhan nyo to. Pagdating sa safety, meron tayong dual channel anti-lock braking system, traction control system, at meron tayong emergency brake warning, ano? Yan po yung mga safety features niyan. Sa atin namang mga other features, meron tayong USB charger, sporty digital instrument dashboard natin, meron din tayong malaking compartment, at of course ito pang kagandahan dito, yung ating makina 4 valves po yan, liquid cooling at fuel injection. Kaya mga idols, ano pang iniintay ninyo? Available na po itong mga units na to dito sa Kimco Lifestyle Bikes Pangasinan. Located po sa Dagupan City. Pwede nyo silang tignan sa kanilang FB page mga idol. Yun, mga idol, nandito tayo ngayon sa Kimco Lifestyle Bikes Dagupan. So first owner po siya rito ngayon sa Pangasinan, nitong ating napakagwapong bagong model na Dink R150. So ask natin siya kung ano po yung nagustuhan niya rito sa ating bagong model na to. Siyempre yung looks niya. Yung looks niya, no? Ibang klase, no? Maangas yung pinaka-front, no? Di ba? Saka yung ano pa yung nagustuhan niya sa features? Ay, kumpleto eh. Naka-ABS, dual, tapos traction control, yun yung pinaka... Tapos may ano pa eh, warning na ano. Oo, yung emergency warning system. Parang pagka nag-brake kang biglaan, bigla siyang mag-hazard. So another safety features yun. So salamat po kay Idol Richard from Basista, Pangasinan. So congrats sa kanya, siya po yung first owner dito. Siyempre, enjoy sa ride, saka ride safe lagi. At nga pala mga idols, ang mga kulay po na pwede natin pagpilian or bilhin para dito sa ating Kimco Dink R150 ay color white, black, at blue. So tatlong kulay po yung ating pagpipilian para dito sa ating model na to. At yan po ay available na lahat dito po sa kanilang store, ano. Kaya kung gusto nyo pong umorder at bumili, mag-PM na kayo. And para naman sa ating engine specs, ang total displacement nito 149.8cc, 4-stroke single cylinder, 4 valves, single overhead camshaft, liquid cooling na po yan. At may max power na 15 HP, maximum torque na 13.2 Newton meters. Ganun siya kalakas mga idol. Ang ating front suspension, naka-telescopic forks. Sa likod naman, napakaganda. Dual shock absorber mga idol. At preload adjustable yan. Kaya mga idol, kahit may passenger ka, meron kang dalang gamit na mabigat, o meron kayong top box na nilagay, walang problema yan. Yung ating disc brake, sa harapan, naka-wavy disc to, 2-piston caliper, at equipped to ng anti-lock braking system. Napakaganda ng ating stopping power. Siyempre yung ating naman likuran, same din yan, single disc, round naman yung style ng disc niya. At yan po ay merong 2-piston caliper at yung kagandahan din dito, equipped din po ito ng ABS. Dual channel ABS po tayo. At siyempre meron din tayong equipped na traction control system. Yung sensor niyan, pag nag-overspeed yung ating gulong sa likuran, totally talagang i-stop niyan. Tutulungan niya tayong hindi ma-aksidente, ma-prevent natin yon. Kaya maganda po meron tayong traction control. Yung ating namang wheels, yan po ay alloy wheels at napakaganda rin ng kanyang design mga idol. Siyempre pa yung ating front na tire, yan po ay tubeless 120/70 by 13 inch. So 13 inch po yung mga gulong natin sa ating front. Sa ating naman likuran, 130/70, 13 inch din sa ating likuran. Yan din po ay tubeless. So mga idols,
parehong 13-inch yung ating mga gulong dito sa ating Dink R150 na to. Kaya itong ating wheelbase naman ng sukat 1,374mm, kaya medyo may kalakihan po talaga siyang tignan. Ayan, maporma rin talaga yung datingan nito. Yung ating total weight kasama ng oil at ating gas, 148 kilograms. So may kabigatan din tong ating Dink R150 na to mga idols. At itong ating namang upuan, one piece siya, makapal talaga yung foam at siguradong komportable yung rider dito. Ang seat height ito, 783mm, kayang-kaya nating rides yan. Ang aking KYT helmet XL to Try natin. Ang ganito, nakaharap. Wank. So, hindi kasya. So, nakataob. Nakataob. Kung hindi rin kasya. Wala rin. Sorry. So, half-face helmet. Malamang kasya po dito sa malaking compartment ni Dink R150. And sabi ko nga sa inyo mga idols, itong ating Dink R150, meron pa tong safety features na emergency brake warning, ang ganda, Yun po ay makakatulong sa ating safety. At itong ating keyless system, talagang quality rin po yung ating susiyan dito. At ito ay na-activate na po ang ating unit na to. Lagay na yung ating plate holder, plus yung ating battery. Yuasa po ito at talagang maganda rin yung ating quality ng battery. Yuasa. Maintenance free yan. Yuasa pala to yung brand niya. So, collaborate na nilagyan na ng Kimco name. Matibay pa rin, Yuasa Siyempre, mas madaling i-operate tong ating motor na dahil naka-smart keyless system tayo. At yan nga, pagka yung ginamit ito, meron siyang backlight, talagang kitang-kita yan, lalo na sa gabi, Meron din tayong compartment sa right side. Pwede natin lagay yung ating mga essential, yung mga gamit natin. At ito, nasa gitna yung ating USB charger. Ready na yan. Pwede natin i-charge yung ating cellphone. Kahit hindi umaandar. Gumagana lang yan kapag naka-on. Pag naka-on na. Pero pagka ganyan, maubos yung battery pag hindi umaandar. Hindi naman siya ganun kalakas. At para naman sa ating instrument panel, ito, napaka-sporty rin ang datingan itong ating dashboard, All digital yung ating panel na to. Kaya kitang-kita at visible yung ating mga information dyan. Well, makikita nyo, meron tayong speedometer, yung ating clock, napakalaki, yung ating fuel gauge, at of course, siyempre yung ating ding traction control, makikita nyo yung indicator dyan. Pwede natin siyang i-switch off. Pero para sa akin, mas okay na lagi naka-switch on yan para lagi tayong safe. Lalo na kung nasa kalsada tayo, hindi natin alam yung nangyayari. So, minsan, bigla ang preno. So, mas maganda. Kung halimbawa, nasa cornering tayo, so mas safe ang ating takbuhan pagka mayroon tayong traction control. Kaya mga idols, talagang sulit po pag binili nyo itong ating bagong model from Kimco. Murang-mura na, 149,900. Meron pa tayong front refuel na nasa harapan. Andyan yung ating capacity niyan ay 10.7 liters mga idol. Marami na tayong may kakargang gasolina dito. Kahit malayo yung ating pupuntahan, perfect kasi 10.7 liters. Fuel consumption, 40 km per liter. So, yan po, napakatipid sa gas consumption. Talagang perfect din. Yung ating mga lever, yung ating left side, naka-adjustable na rin yan. Pwede nating pasikipan para tigasin. At yung ating pass switch, meron din. At meron tayong hazard light. So mga idols, ito po talagang loaded itong ating bagong scooter na to. And kaya mga idols, habol na kayo sa kanilang promo hanggang January lang po talaga yung kanilang introductory price sa 149,900. So after that, babalik na yan sa 152,900 Tingnan mo naman, napakalinaw at napakalakas ng ating LED lights dito po sa ating headlight. And syempre, shoutout ko muna yung ating idol, si Rick Mejia from Basista, Pangasinan. Ride safe sa'yo. At syempre, huwag niyong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel.